ng mga nagbabagang balita. Rider patay matapos mahagip ng van at magulungan ng nakasunod na SUV sa Pamplona. Aumento sa singil sa tubig ng MNWD. Epektibo na sa Mayo. Soon to rise na renewable energy wind project sa San Miguel Bay. Muling napag-usapan sa pagbisita ng Danish Ambassador sa Camarines Sur. One-stop shop job at career fair ng Kamsurpreso. Kasado na! Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Dead on the spot ang backride ng isang motorsiklo matapos mahagip ng van at magulungan pa ng isang SUV sa Pamplona, Camarines Sur. Ang sapul sa CCTV na insidente. Panoorin sa ulat ni Eli Balbin. Nakaburol na ang 25 anyos na po ni Lola Carmen matapos itong masangkot sa isang malagim na aksidente sa kahabaan ng Maharlika Highway, Barangay del Rosario, Pamplona, Camarines Sur, bandang alas 11 ng umaga kahapon, Abril 28. Sa eksklusibong panayam kay Lola Carmen, ikinuwento nito na nagpaalam pa ang mag-ama noong umaga ng araw na iyon at pupunta sila sa tanggapan ng LTO Pamplona upang kumuha ng lisensya ang mag-ama. Sinubukan pa umanong pigilan ang isa pa nilang kaanak na huwag umalis ang mag-ama. Yun pala ang huling beses na makikita niya ang kanyang apo. Yung pupunta nila, kukuha ng lisensya pagmotor. Pero pinipigilan siya nung pinsan niya dahil sabi, kung pwede bukas na lang. Kaya lang, sabi niya, bukas uwi na kami ng Manila kasi may trabaho siya. Kasama na naman itong mga anak ko. Kaya talagang didiretso na sila pa uwi. Eh paano nito? Wala na. Di na nakabalik. Sa CCTV footage na ito, kitang-kita ang motorsiklong minamaneho ng ama ng biktima na papalikusa na ng kalsada nang bigla itong nahagip ng nakasunod na van. Sa bilis ng pangyayari, nagulungan pa ang 25 anyos na biktima ng isa pang nakasunod na SUV. Dead on the spot ang biktima. Lumalabas po sa initial investigation natin, interview ng mga witnesses, review of CCTV footages. Yung atin pong motorcycle ay galing po sila sa LTO. Nag-execute po siya ng route towards po ng San Fernando, pero nag-slow mo po siya at nag-stop na akma po tatawid po sa kabilang lane. Makikita po doon sa video na nagsisignal po, may nagsisignal po ng kamay, na nagsisignal po yung motorcycle. However po, ito pong kami pong vehicle from behind, dito po sa Tambo particularly, pero galing daw po sila ng Manila, ay nabangga po itong motorcycle natin. Na nagresulta po na yung driver po ng motorcycle ay nahulog po sa motor at yun pong angkas niya ay tumapon po sa kabilang linya. Na nagkataon naman po, meron pong paparating na isang sasakyan na SUV at aksidente rin po na sagi po or na banggaan itong pasahero po or back ride po ng motorcycle. Matapos ang reglementary period, tuluyan ng nakalaya kaninang alas 5:45 ng umaga ang driver ng van na sangkot sa naganap na aksidente. May pag-uusap na umano ang pamilya ng biktima at mga driver na sangkot sa road crash. Tayo po ay paulit-ulit na nagpapaalala sa ating mga motorista, sa mga bumibiyahe na magdoble ingat po. Magdoble ingat, kumbaga anticipate ng mga anuman na mangyayari po sa kalsada, kaya dapat po ay sumunod po sila sa speed limit po na nire-recommend po kang highway. Eli Balbin, CSN. Umaaray ang mga consumer ng Metropolitan Naga Water District o MNWD dahil sa ipapatupad nitong taas singil simula sa Mayo. Tumataas na operating cost at inflation rason umano ng pagtaas sa singil sa tubig ng MNWD. Si Sam Alano sa detalye.
Simula May 1, epektibo na ang aumento sa singil sa tubig ng Metropolitan Naga Water District o MNWD. Matapos magtaas singil sa kuryente ay hindi na daw alam ni Nanay Josefina ang kanyang gagawin sa pagbabudget matapos sumabay pa ang taas singil sa tubig. Ayon sa kanya, buwan-buwan 350 pesos lang ang kanyang binabayaran sa tubig, ngunit ngayon mabalitaan niya ang pagtaas singil sa tubig at kuryente, posible umano magbawas na sila ng konsumo upang makasabay sa tumataas na bayarin sa kanilang bahay. Siyempre, as a consumer, maaray kami. From 125 to 160, imagine 35 pesos ang dagdag. Per 10 cubic ba yan? Depende kasi pag nandun yung mga apo. O sige, doon naglalaba, naliligo, o siyempre. Tapos si asawa ko naman nagdidilig, paipot ng kasi dry na dry ang mga plants. Because of this, mainiton. 35 pesos per cubic ay siyempre, mas lalong tataas. Batay sa anunsyo ng MNWD, tataas ng 35 pesos ang minimum charge mula sa 125 ay magiging 160 pesos na ito para sa unang 10 cubic meters ng konsumo. Inaprobahan ng rate adjustment ng Local Water Utilities Administration o LUA matapos ang sinagawang public hearing. Ang water rate increase na yan ang unang taas singil sa tubig ng MNWD matapos higit isang dekada. Isa sa mga nagtulak sa MNWD na magtaas singil ay ang mataas na inflation at pagtaas ng operating cost. Ayon sa opisina, ilalaan ang karagdagang kita sa pagpapahusay ng water system kabilang ang pagkukumpuni ng linya at pagpapalawak ng serbisyo sa mas maraming residente ng Camarines Sur. Kasi 17 years yung inflation na dumaan. Tumaas na po yung mga materials na ginagamit namin. At hindi na rin namin nagagawa yung mga projects na dapat gawin natin. Kaya nga, nagka-problema tayo ng supply ng tubig sa ibang mga barangays na sinusuplayan ng MNWD. When it comes sa minimum, from 125, magiging 160 siya. So, 35 pesos ang naidagdag niya. So, ang lahat po niyan na makukuha natin sa rate increase, gagamitin natin sa lahat ng mga projects na nakalinyada sa MNWD. Hinihingi ng MNWD ang pangunawa ng publiko sa water rate increase. Sam Alano, CSN. Muling nakipagpulong kay Governor El Rey Villafuerte si Danish Ambassador to the Philippines, Franz Michael Melvin. Pinag-usapan ng dalawang opisyal ang business investments maging ang pinakamalaki sa bansa na San Miguel Bay Wind Project. Narito ang ulat. Mainit na sinalubong ng provincial government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor El Rey Villafuerte si Danish Ambassador to the Philippines, Franz Michael Melvin. Muli itong nakipagpulong sa gobernador kasama ang mga taga Copenhagen Infrastructure Partners o CIP, Danish company na nangunguna sa renewable energy sa buong mundo na magtatayo ng 1 gigawatt wind project sa San Miguel Bay na pinakamalaki sa buong bansa. Napag-usapan rin ang ilang pang business investments mula Denmark sa Camarines Sur. Ayon sa opisyal, malaki ang potensyal ng Camarines Sur. Pagdating sa renewable energy kay hindi na nakapagtatakang nag-invest ng wind project ang Danish firm na CIP ng multi-billion project sa San Miguel Bay. Well, things are fortunately progressing in a positive way. So, of course, it's a very, very large project. So there's quite a lot of work to be done. But progression has been good cooperation from the government side, from the province side, from the municipality side. Very happy about how things are moving forward. Hopefully we can have success for the company, of course, but also for the Filipino people who need affordable, abundant and reliable energy. Bisyon ni Governor El Rey Villafuerte na maging renewable energy capital ng bansa ang Camarines Sur na napapanahon dahil sa galot ng Iran at Estados Unidos na nagdulot ng pagtaas ng presyo ng langis. Dependent umano ang bansa sa petrolyo kaya panahon na para sa renewable energy tulad ng ginagawa sa bansang Denmark. Makakatulong din ito upang malabanan ang climate change na epekto ng mga plantang nagpoproseso ng krudo. I think the Philippines coming a little from behind and now is scaling up in a big way, and of course it's going to be very important because you cannot continue to rely on certain sources from far away. We can see the price hikes hurting people very badly, especially the poor, because of the gas prices coming up.
I do fear for inflation going up also coming out of the situation. So having accelerated renewable transformation, which people now expect, will be a benefit for everyone. Also help on climate change, which can be very important. Samantala, pinasalamatan naman ni Governor Elroy Villafuerte si Ambassador Melvin sa kanyang pagbisita sa probinsya. Well, una-una yung Copenhagen infrastructure magtatayo ng 1,000 megawatts offshore wind project, the biggest in the country at kasalukuyan niya ng biggest investment sa buong Pilipinas, no? Na foreign investment. So, nakatutok po ako dyan as governor, nakatutok po ang ambassador dyan ng buong Pilipinas. So kami regular nag-uusap para tinitrash out yung problema. So kung weather permit, mga ganyan, inaayos po natin at ongoing sila, ready silang mag-launch in the next 2 to 3 years. 3 years latest na yan. Kasi mga ganitong project talaga matagal, pero at least ang magandang balita, tuloy at on time po sila. Well, he has a very good starting point because it's a very large project. It's the largest in the Philippines, and it can also help create jobs. One thing we discussed today with the governor was the opportunity to have certified training happening here in Kamsur that will allow not only for jobs here, but also allow Filipinos to work on renewable energy projects elsewhere and even overseas. So there are a lot of opportunities that come in together with these large-scale projects. So I hope that he'll have success, and we are partners in trying to bring that vision to life. Oras na matapos at maging operational sa 2028 ay kaya nitong masuportahan ang Luzon Grid. Una na nakipag-partner ang CIP sa ASEN para sa konstruksyon ng naturang proyekto na hindi lang magdadala ng energy stability, maging trabaho't oportunidad sa Camarines Sur at karatig lugar. Chris Novello, CSN. Umaangal ang ilang consumer na pinapasan ang nakukonsumong kuryente ng ilang kwalipikadong benepisyaryo ng Lifeline Rate Law. Bakit sila daw ang pumapasan ng bayarin na hindi naman sila ang kumukonsumo? Si John Amador sa detalye. Matagal na umanong pinapatupad ang lifeline rate sa mga electric power provider na programa sa ilalim ng RA 11552 at nag-amenda sa EPIRA Law o Electric Power Industry Reform Act of 2001. Sa ilalim ng naturang batas, libre na ang kinukonsumong 50 kWh below ng isang kwalipikadong consumer tulad ng 4Ps na layong matulungan ang mga mahihirap na Pilipino na magkaroon ng akses sa kuryente. Ito pong naipaluwas na bagong resolution, ining resolution number 1 series of 2026 from Energy Regulatory Commission. Actually, ining sa Lifeline Rate Subsidy Program kan sa tuyang gobyerno sa paagi po kay ng Energy Regulatory Commission. Before pa magluwas po ini, igwa na kitang mga beneficiary po o itong mga inaabot ng mga lifeliner. Kaya lang, ang pagkakaiba po kay ning bagong Lifeline Rate Subsidy Program, igwa na po siya ning uniform na kilowatt hour. Kumpira po ito, dapat ma-implement sa bilog na konsumidores na nagtitirios, si mga nagkukonsumo po ning 50 kilowatt hour pababa. Ano po? Gusto sabihin, kung 50 kilowatt-hour pababa ang sa imong konsumo, possible pwede ka mag-qualify. Ayon kay Bukay, may mga sinusunod na alituntunin ng ganitong existing subsidy na ang nabibinipisyohan ay mga miyembro ng 4Ps o nasa master list at may sertifikasyon ng Local Social Welfare Office. Nakasaad naman umano sa billing statement ng bawat consumer ang summarized o detalyadong computation na babayaran. Ngunyan, uniform na po siya, pero kaipuhan tang maglaog duman sa mga kondisyon. Anong inot, dapat member consumer ka and kabali ka duman sa master list from DSWD na yaon ang pangaran mo, beneficiaryo ka man kang 4Ps. Ano po? And dapat nakapangaran sa imo sa account na ginagamit mo sa Kasureco to. And hababa sa 50 kilowatt hour o 50 kilowatt hour pababa ang konsumo mo. Duman man sa mga non-4Pista, pareho ang kondisyon, kaya po hantang mag-secure ng mga certification na kita nagpapatunay na nagtitios or ang kabalik kita duman sa below poverty threshold na tigiset kang Philippine Statistics
authority. Si Carlo Galan na kuryente ang pangunahing kailangan sa laundry shop business. Iba ang pananaw sa nasabing lifeline law. Sabay giit na may iba pa umanong paraan para hindi ang consumer ang magpasan sa subsidiyang ito. Ang sarong primary source ng samuyang negosyo, iyo ang kuryente. Inid talagang apektado kami yung mga saradit na negosyante. Hanggang kaya may bilang negosyante na pasano ng sa ang pagdagdag kang presyo kang kuryente, iniyo sasaluhon mi. Alagad, pag inide imi na kinaya, obligado kami na ipasa mi sa samuyang mga customer na iyo manggirare ang magiging maaapektuhan kang pagdagdag kang presyo kang kang samuyang serbisyo na iyo manggirare ang mga middle class mamamayan tang Pilipino. Ngunyan, ang opinion ko lang para sa kuya, kung igwang nag-iiral ng batas, kuta na ang gobyerno iniyo amendahan, i-update na manugod na sa panahon ngunyan. Pangduwa, ayuso ninda, i-manage ninda ang satuyang mga resources, energy resources, para mas magbaba pa ang satuyang kuryente. Win-win situation, ang satuyang mga mamayang Pilipino, mababa ang konsumo ng kuryente, alagad. At least, ang gobyerno, igong part na ginigibo para i-assumer man, nidikit para man sa pagtaas ng presyo ng kuryente. Jan Amador, CSN. Nasa Camarines Sur ang mga opisyal ng Land Bank of the Philippines para ipakilala ang AgriSenso Plus lending program na nag-aalok ng mababang Nasa Camarines Sur ang mga opisyal ng Land Bank of the Philippines para ipakilala sa mga magsasaka at mangingisda ang AgriSenso Plus lending program na nag-aalok ng mababang interest rate. Programa layong matulungan ang mga magsasaka at hindi na kumapit pa sa mga lending companies. Si Jem Garcia sa detalye. Kahit anihan o cropping season ay hindi maiwasang mangutang ng magsasakang si Yolanda ng Ocampo, Camarines Sur. Sa katunayan ay suki na umano siya sa mga lending company na kanila nang pinapatulan kahit mataas ang interes sa bawat loan. Mga ibang lending dyan, nakakautang din. Pang-agap talaga sa pagsasaka. Pagka kailangan mo talagang budgetan ang pagsasaka para marami mo maani. Kailangan ka doon, mapilitan kang umutang. Kaya't nang malaman ni Nanay Yolanda ang ilulunsad ng Land Bank Philippines na AgriSenso Plus lending program, ay agad siyang pumunta kasama ang iba pang magsasaka, mangingisda at ARB beneficiaries sa Fuerte Camsur Sports Complex nitong April 29 upang malaman ang proseso at benepisyo nito sa tulad nilang mga magsasaka. Ang AgriSenso Plus lending program ay programa sa pagtutulungan ng Land Bank Philippines at ng pamahalaan upang matulungan sa paraan ng pinansyal ang mga magsasaka at mangingisda. Since the time we launched this, it's been over a year. We have already lent 3.6 billion total, and we have reached thousands and thousands of farmers. Every time we go for AgriSenso launches, there are at least 1,000 to 1,200 farmers who attend. So we're really happy that we've managed to gain traction and that more and more of our farmers and fishers are availing of our program and really staying away from the loan sharks that actually charge them 3% at least per month. And we are charging 3% per annum. Okay. So we are very much hopeful that we can continue to do this. We're rolling this out. We're going to be in Tarlac next week, and then we're going to go to each and every province that needs us. Ayon sa Land Bank, 13 na ang Camarines Sur at pinakauna sa Bicol Region na kabilang sa provincial rollout ng launching ng programa kung saan layunin nitong makapagbigay ng mababang interes, karagdagang insurance at abot kayang financing at market support para sa sektor ng agrikultura. Mabakal po akong baroto tapos tong pang-anak po sa fisheries.
Pahayag naman ni Kamsur Governor Elry Villafuerte, malaking tulong umano ito para sa mga magsasaka at mangingisda sa probinsya dahil hindi na nila kailangan pang mangutang mula sa mga lending companies na may mataas na interes na posibleng rason upang mabaon sila sa utang. Malaking bagay yan dahil ang problema ng mga farmer, mangingisda, negosyante, yung puhunan at napakaganda ng interest rate nila, 1-3% a year, 1.5 per cropping season. Palagay ko napakalaking tulong yan. So ngayon dapat ma-encourage yung farmer na mag-avail dito sa programa ng Land Bank na of course programa ng ating Pangulo. As Governor, I think malaking tulong to at ipapartner natin sila dun sa palayain program natin, yung kami namimili ng palay para matulungan ng farmers. So nagtutugma yung infrastruktura ginagawa ng probinsya, ang Land Bank nagpapautang, ang Department of Agriculture tumutulong. So maganda po ang pakikipag-ugnayan natin. Jem Garcia, CSN. Matapos ang danger level na heat index kahapon na umabot hanggang sa 45 degrees Celsius, bahagyang bababa ang mararamdamang init factor sa probinsya. Base yan sa forecast ng Pag-asa Southern Luzon kung saan inaasahang aabot ng hanggang sa 40 degrees Celsius ang heat index bukas, April 30. Patuloy na pinag-iingat ng Weather Bureau ang publiko sa posibleng epekto ng matagal na exposure sa ilalim ng tirik na araw na maaaring magresulta sa heat exhaustion o heat index. O heat stroke. Patuloy na pinag-iingat ng Weather Bureau ang publiko sa posibleng epekto ng matagal na exposure sa ilalim ng Patuloy na pinag-iingat ng Weather Bureau ang publiko sa posibleng epekto ng matagal na exposure sa ilalim ng tirik na araw na maaaring magresulta sa heat exhaustion o heat stroke. Itinutulak ngayon ng isang senador ang postponement ng barangay at SK elections sa 2027. Ang reaksyon dyan lalo na ng mga first-time voter at ilang incumbent official. Sa ulat ni John Amador. Sa ihinaing Senate Bill 2067 ni Senator Amy Marcos, nakapalaman ang panukalang pagpapaliban ng barangay and SK election na gaganapin sa November 2. Itinutulak ng senadora na dapat iurong sa Oktubre sa susunod na taon ang halalan sa barangay sa kadahilan ng kailangan umanong isaalang-alang ang gastusin, epekto ng krisis at undas na magpapataas sa pamasahe at kakulangan sa oras ng mga botante para lang makaboto. Tinanong namin ang ilang first-time voter kung ano ang kanilang reaksyon sa panukalang postponement ng barangay at SK elections. May mga nagsasabing dapat ituloy ito. Huwag naman ni BBM kasi aside sa ginagawa na natin to, since then, important siya para na may mga leaders tayo na bago naman. Hindi yung dati lang. Mas okay din po na may mga officials kami na nasa edaran lang namin para may makakaintindi po ng mga needs namin sa ganyan po. So, syempre, kailangan pa din po siya. So, wag na po muna sana i-stop or anything. Pero ayon kay punong Barangay Mendoza ng Concepcion Pequeña, wala naman umanong magagawa kundi sumunod at magpatuloy lang ang trabaho sa barangay sakaling maipasa ang panukala kahit pa nga may mga batas ng linagdaan ng Pangulo para sa darating na halalan. Reaction ko man lang po dyan, iniyo kaya po batas na po niyo. So, dapat sa kuya po idagos, pero kung igwa man pong pigsusulong si Senator Amy Marcos with regard po digdiyo sa pagpapaliban kang DSKE, kung syempre may mga rasones man po na like ang krisis ta, medyo igwa man po apod kaniyo. Punto, may punto man po talaga. So, sa tuya man po, kung ano po ang desisyon, sindaman po nakakaaram kayan, and trabaho man po nindayan. Kung ano po ang desisyon, masunod man lang po kita dito. Maray maraot, in a sense, itong maray kumadagos, mariribayan ta na itong mga day nagtatrabaho. Sa ngayon, ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, handa sila para sa nalalapit na halalan sa barangay at tuloy ang kanilang paghahanda para sa naturang eleksyon. Jan Amador, CSN. All set na ang trabaho para sa Gabos One-Stop Shop Job at Career Fair ng Kamsur Peso bukas.
Higit sa 3,000 job vacancies ang maaring applyan ng mga job seekers sa naturang aktibidad na may kaugnayan sa pagunita ng Labor Day. Ayon sa Kamsurpeso, maliban sa job fair ay katuwang rin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng SSS, Pag-ibig PhilHealth, Department of Migrant Workers, TESDA at marami pang iba sa one-stop shop service sa mga job seeker. Bukas ang Job and Career Fair simula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon bukas, April 30 sa Fuerte Kamsur Sports Complex. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.